sige na! One time, big time lang to. At saka para kitain mo na yung pera na kailangan mo para mahanap mo na yung nanay mo. Kailangan maayos ito, Cheska. Kakausapin mo siya. Ate Cheska, dami rin ang mamahal sa'yo. Taka kahit hindi ka mahal ng totoong nanay mo, ang mami at daddy mo, mahal ka nila. Kahit ba konti, hindi mo ako minahal. Sorry, wala akong nararamdaman. Ako lang nagluwal sa'yo, pero kahit kailan, hindi mo ako naging nanay. Ang pagiging nanay, hindi naman sa duguyan eh. Doon sa kaya magbigay ng tunay na pagmamahal. Kaya kung hinahanap mo yung totoo mong nanay, huwag mo na siyang hanapin. Ayun siya, si Nati. Ako yung peke. Sige na, bumalik ka na sa kanila. Sorry, Mami. Sorry. Naikita ko na. Kung bakit ayaw niyo kong hanapin siya. Dahil ayaw niyo kong masaktan. Mami, sakit-sakit na lang. Sorry. Anak, lang naman ikaw may kasalanan eh. Ako din. Nagsinungaling ako sa'yo. Dahil ayoko din masaktan eh. Ayokong mawala ka sa akin. Kaya anak, sana patuwarin mo din ako. Siguro kung hindi ako nagsinungaling sa'yo, siguro kung noona pa lang sinabi ko sa'yo ang totoo, hindi mo na kinakailangan tumakas pa. Siguro nasamahan pa kita. Siguro, anak, hindi na kinailangan umabot pa sa ganito. Kaya, anak, patawarin mo rin. Tawarin mo rin ako, ha? Mahal na mahal ka namin na ang daddy. Mami, sorry. Daddy, sorry. Mahal na mahal ko kayo. Kami din, anak. Kami din. Ayan, ha? Sana makatulong ako kahit pa paano. Sige. Kamahihiya! Oh, Mari. Halika. Pakisara lang yung pinto. Oh, Mario. Ano atin? Mayor. Naitulak mo rin si Stella kagabi. Medyo nasaktan yung bata. Bakit mo naman nasabi yan? Wala lang, Mayor. Nakikita ko lang kasi na medyo na-happy yung isang mong anak. Sana mahali mo rin si Stella. Teka lang sandali. Bakit ka nagsasalita sa akin ng ganyan? Ano pa kita? Wala po, Mayor. Pero yung si Stella, napamahal na sa akin yan. Parang isang tunay na anak. Kaya ayoko nasasaktan yan. Alam mo, kapal ang mukha mo, ha? Ano sa tingin mo? Nung bumalik sa akin si Stella, sinasakta ko na? Alam mo, kung gusto mo talaga mag-ingalak si Stella, eh di kunin mo. Sige, sa'yo na. Pwede nga lang sana, Mayor. Kaya lang, ikaw ang kanyang ama. Kaya sa'yo niya inaasahan ng ganong klaseng pagmamahal, hindi sa'kin. Eh, ganun naman pala eh. Eh, di huwag ka makialam. Hindi ako kailangan magpaliwanag sa'yo. At huwag ka makikialam sa amin. Sige na. Maganda pong pag-usapan.
Father, maraming maraming salamat po sa inyo. Santino, salamat din ha. Tinulungan mo pala kami dito sa anak namin. Walang anuman po yun. Tsaka dapat, kay bro po kayo magpasalamat. Kay Jesus. Bro ang tawag ni Santino kay Jesus. O sige, pakisabi mo rin kay bro, maraming maraming salamat. Opo, makakarating po. Malakas po kayo sa akin eh. Santino, sorry ha. Inabala kita sa problema ko. Eh di ba, Ate Cheska, ako po yung nakikipagkaibigan? Eh di ba ganun po yung magkaibigan? Nagtutulungan? Bahag nga. Bye-bye. Salamat po. Salamat din. Salamat po. God bless. Santino, salamat po. Maraming salamat po. Thank you. Stella? Dad. Mag-class ka rin, ha? Isinumbong pa kay Mario. No. Dad, hindi. Bakit ganun magsalita sa akin yan? Bakit alam niya ang tungkol yung nangyayari dun sa pagkatulong ko sa'yo? Hindi ba aksidente yun? Hindi ba ikaw nagpilit-pilit na akayin ako kahit sabi ko sa'yo huwag? Alam mo, hinihingi mo pagmamahal ko, di ba? So tingin mo bakit hindi ko may bigay? Tulad niyan, hinuhudas mo ako sa ibang tao. Baka gusto mo si Mario lang tatay mo. Sige, okay lang sa akin. Tutra siya naman talagang tuturing mo tatay, hindi ba? Really? Okay lang sa akin yan. Doon ka na. Bati na sila, pero sa aling Margie, kawawa naman siya, bro. Pag-isa lang siya. May ganun ba, bro? May nanay ba talaga na hindi kayang mahalin yung anak niya? Maraming uri ng pagmamahal, Santino. Minsan, kailangan mong masaktan para maligtas ang taong iyong minamahal. Tulad mo, bro. Di ba namatay ka para sa amin? Thank you, bro, ah. Alam ko yun ang makakabuti para sa kanya. Mahal niyo po si Ate Cheska? Ba't di niyo po sinabi sa kanya? Mahal na mahal. Kaya lang, ayoko bigyan siya ng dahilan para hindi siya sumama sa kanila. Kasi magandang buhay niya doon. Kung sa akin, mahirapan lang siya. Masisira lang ang buhay niya. Tapos, hindi pa ako marunong maging nanay. Sana po malaman niya to.
masama po yung loob niyo sa inyo eh. Alam ko. Alam ko. Kailangan ako magagawa. Ginawa ko yun kasi... Kasi mahal na mahal ko siya. Kahit sa ganito lang na paraan, mapakita ko sa kanya yung pagiging nanay ko. Father Jose, nakakaawa naman po si Aling Margie. Mahal pala niya si Ate Cheska. Kaya lang, nagpanggap siyang hindi niya mahal si Ate Cheska para sumama kay nila Aling Nati. Anak, paminsan kasi ganun ang buhay. Kailangan ipagdasal na lang natin na balang araw, eh, malaman ni Ate Cheska kung ano talaga ang totoo. Father, di po ba mahal din ako ng nanay ko? Oo naman. Mahal na mahal ka niya. Kami rin, anak, mahal na mahal ka namin. Alam mo naman yun, di ba? Tulog ka na. Ano? Kinausap mo si Mayor tungkol kay Stella? Oo eh. Hindi ko napigilan ang sarili ko. Nag-aaral pa nga ako kanina eh. Selda, nagkamali ba ako? Masyado ata ako nakialam eh. Hindi ko alam. Pero kahit papaano, nagpapasalamat naman ako kasi minahal mo yung pamangkin ko ng ganyan. Iniisip ko lang ngayon, baka si Stella naman ang gantihan ni Mayor. Okay, bye! Sige, bye! Balik ka! Sinabi ko na nga sa'yo, wala akong alam tungkol doon kay Teresa. Tilda, nakausap ko ibang kaibigan ni Teresa. Isa lang yung sinasabi nila. Bago siya nawala sa bagong pag-asa ang destinasyon niya. Oh, tapos? Kailangan kitang puntahan dyan dahil magpapatulong ako sa'yo. Kailangan ko malaman kung anong nangyari kay Teresa. Ano? Bakit ka pupunta dito? Eh, sinabi ko na nga sa'yo, wala akong pakialam dyan eh. Kaya ikaw lang ang pwede niyang puntahan sa bagong pag-asa. Ikaw lang ang kilala niya dyan. Aba, mali ko. Eh, basta huwag kang pupunta dito. Bakit ba parang takot na takot ka, ha? Ano ba nangyari kay Teresa? May kinalaman ka ba sa pagkawala ni Teresa? Siyempre, wala. Bahala ka sa buhay mo. Bilisan mo na kasi dyan! Oh, eto na nga! Ibang banda yun eh! Paano ba nalaman yan? Sweetheart, nag-research ako. Inaral ko ito. Halika na! Sweetheart, aral. According to Feng Shui, oh, the best part, the best place to bury a treasure is here. Naku? Maghukay ka dyan, sweetheart. Eh, paano mo naman nasisiguro na naniniwala nga yung nagbaon ng treasure dyan sa pungsoy-pungsoy niya yan. Ay, sweetheart, huwag ka nang kumontra. Hukay na lang. Sige na, sweetheart. Si mami, oh. Sige na. Eto na. Ayan na, mami, oh. Ayan na. Sweetheart, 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 sandali. Sweetheart, sandali. Ano na naman? Sweetheart. So, huwag ka magalit. Sige na, sweet. Kasi parang mali eh. Parang, sweetheart, doon sa original eh. Sigurado na ako. Walang duda na, sweetheart. Doon talaga. Sa una. Sa una, sweetheart, sweetheart. Kaya natin yan. Sige lang, kaya yaman tayo na isipin mo eh. Halika na, patapagin. Eh! Sweetheart, ayan na, ayan na. Okay. Halika na. Kaya mo ba? Anin mo ako sa likod. Ano, ano? Kargahin mo ako sa likod. Paano yun? Come on. Oh!
Sweetheart! Amay! Ano? Sa game? Ooh! Sweetheart game! Baol, sweetheart. Bilis! Pagkakitan, baliktan! Ano pag bubukas mo? Teka, teka, sweetheart! Tadali! Tadali! Hindi ako makagalaw, sweetheart! Sige, John. Mabilis! Mami! Mayaman na tayo! Mayaman na tayo, Mami! Ito na yung pinaghirapan natin, Mami! Ito na, bilisan na! Father, kung sino man ang naghukay dito kagabi, malamang gusto rin makakuha ng kayamanan tulad ng gintong Santo Niño. Sino na namang kaya ang gumawa nito? Naku, Mari, alam mo ba, may naghukay pala doon sa monasteryo? Talaga? Bakit? Eh, di ano pa, naghahanap ng kayamanan. Sa panahon ngayon, napakarami na talagang masamang tao. Pati monasteryo, binababoy dahil sa kasakiman nila. Oh, talaga? Teka nga kayo ang dalawa, ha? Magsilayas nga kayo, layas! Ay, sungit-sungit naman ito. Aba, ato, padami ng padami na yata yung mga display niyong paninda dyan, ha? Ano, saan niyo ba nakuha yan? Oo, ha? Diba? Galing ano? Ano ba pakialam niyo, ha? Ay, ayaw na lumayas! Parang tatanong lang. Oo, sungit naman. Koy, ba't niyo naman sinabi kino Tito Mario kung ano yung nangyari? Alam mo ba si Tito Mario inaway si Daddy? Tuloy, si Daddy nagalit lalo sa akin. Stella, sorry. Hindi ko na makakalain na magkakaganon eh. Sobrang lang talaga ako nag-aalala sa'yo. Eh, hindi naman kita pwedeng punta-puntahan lagi dito eh. Sila lang. Koy, nasa loob ako ng sarili kong bahay. Hindi naman kriminal yung Daddy ko. Kaya wala ka dapat ipag-alala. Sorry. Promise, hindi na mauulit. Alam ko naman eh. Kapakanan ko lang yung iniisip mo. Kaya alam ko eh. Lalo kasi gumugulo yung sitwasyon eh. Dahil dun sa atin. Alam mo ba, kapag hindi ako nakakalabas para makapagkita sa'yo, nagigilty ako. Stella, hindi mo kailangan mag-guilty. Pero ganun yung nararamdaman ko eh. Lalo na dadagdagan yung bigat sa dibdib ko. Stella, ano nangyayari? Ang gulo kasi ko eh. Si Mami, si Daddy, tapos yung sitwasyon natin. Patong-patong na kasi. Eh, hindi ko na kinakaya. Kuya, siguro... siguro pag-iwalay muna tayo. Santino, nakipag-break na sa akin si Ate Stella mo eh. Ha? Bakit po? Daldal ko kasi. Pinakomplikado ko yung sitwasyon nila sa bahay. Kuya Kukoy, huwag kang mag-alala. Magkakabati din kayo ni Ate Stella.
Ewan ko, Santino. Pinanghina na rin kasi ako ng loob eh. Wala naman akong may pagmamalaki sa kanya, di ba? Tayo ang nakahukay niyan. Anong ginagawa niyan dito? Di ba't dapat nasa atin yan? Mami, pagdasalan mo na lang araw-araw, dalaw-dalawin na lang natin. Isipin mo na lang, ipinahiram lang natin yan dito sa simbahan. Pero Mami, please, ayoko na ha. Baka kung ano na namang illegal ang maisipan mo. Pwede na to. Bakit ganyan ka kung makapagsalita, ha? Nakakasakit ka na. Hoy, Mami. Kung kabisado kang takbo ng utak mo, hindi nga malayong nakawin mo yung gintong Santo Niño na yan. Sweetheart, why not? That's a very good idea. Kuya Kukoy, nag-away sila ni Ate Stella. Sana magkapati na sila, bro. Kasi, bro, mahal na mahal talaga ni Kuya Kukoy sa Ate Stella. Mayor, Hepe, nung isang gabi po, meron pong mga nag-away sa ministeryo. Gusto rin natin makakuha ng kayamanan tulad ng gintong Santo Niño. So, anong gusto niyo mangyari? Maglagay tayo ulit ang mga pulis doon. Kung pwede ho sana, nabababoy na kasi yung grounds ng monasteryo eh. At saka isa pa yung gintong Santo Niño, hindi ho malayong maisipan nilang nakawin yun eh. Ano, Hepe? Anong tingin mo sa suggestion ng mag-isawang ito? Malabo, Mayor. Una, hanggang kailan tayo mag-istasyon ng pulis doon? Hanggang kailan nandun ang gintong Santo Niño? Eh, paano, Mayor, kung abutin ng 100 taon yun? Eh di 100 taon din na meron tayong naka-istasyong pulis doon? Aba, alam naman ninyo na ang pulisya ay hindi para magbantay lamang ng mga simbahan. Ayan. Si Hepe nagsalita, hindi sa akin galing yan. Pasensya na, wala tayong magagawa. Ma'am Stella, may bisita po kayo. Kukoy? Hi po, Ate Stella. Santino! Ang tagal kita hindi nakita. Ano, kumusta ka na? Akala niyo po si Kuya Kukoy ako, no? Stella, okay lang po ba na pumasok ako dito? Okay lang naman po ako dun sa labas eh. Ako syempre okay lang. Huwag kang mag-alala kasi wala naman si Rico eh. Nagbakasyon dun sa ninong lito niya. Tapos si Mami, tulog yun.
uminumin ng sleeping pills. Sleeping pills? Ano po yun? Gamot yun, pampatulog. Kasi masakit kasi yung legs niya kanina eh. Inilit nga niyang bumangon. Yun, magsak siya sa sahig. Talaga po? Kawawa naman po siya, no? Father Ringo, hindi ba nakita si Santino? Hindi eh. Baka naman nasa simenteryo. Di pa kasi naliligo yun eh. Ayaw mo nun. Palo kayo maasim. Awa nga ako kay Mami eh. Alam mo ba, Santino? Bagsak na bagsak ngayon si Mami. Kaya nga, ayoko nang dagdagan yung problema niya eh. Kaya nakipagyabulay ako kay Kuya Kukoy mo. Merienda ha, sandali lang. Huwag na po, Ate Stella. Okay lang naman po ako dito eh. Dumalaw lang po ako. Hindi, syempre na-miss kita. Kaya dapat busugin kita. Sandali lang ha. Nakakaawa na po kayo. Sana po, gumaling na kayo. Bro, pwede ba pagalingin mo siya kahit ngayon lang? Kasi nakakaawa na po talaga siya eh. Okay lang ba, bro? Bahala sa kanya. Estudyante niya. Miss Antaso, magkakaroon po ng ilang changes dito sa school. Nalulugi po kasi yung school. Kailangan po namin mag-lay off ng mga teachers tulad niyo. Sa kabila ng maraming taong pinaglingkod ko, sa paaralang ito, hindi niyo naintindihan. Ang pagtuturo ay hindi lang trabaho para sa akin. Ang pagtuturo, ang buhay ko, ang mga estudyante ko. Sila ang pamilya.